bangus natin, nakaprito na. Ayan, malapit na siyang maluto. Konti na lang. Ayan mga besi. Ayan. Ito yung mga gagamitin ko ngayong sangkap. Kamatis tayo. Di ba besi, kadalasan, pag nagsasarsyado tayo tilapia or galunggong. Para naman maiba, ito, ang gagawin namin yung sarciadong bangus. Ayan, ito yung mga sangkap natin. Ayan, may magic sarap tayo. Pero hindi naman lahat ito ilalagay mga besi ha. Tapos, ito paminta kasi wala kong ceiling green. Para medyo maanghang ng konti. Ayan. Pampawala pati ng konting langsa. Ayan, diba kasi isda siya. So, ito na lang gagamitin ko. Jams, paminta, diba? Ayan, konti lang mga besi. Tapos, ito, konting patis. So, mga besi, para mas masustansya pa. Ayan, besi. Dahil wala kaming itlog, eto na lang, malunggay po. Marami kaming malunggay dyan sa farm namin. Ayan po, mas fresh pa, di ba mga besi? So, ngayon mga besi, mag-start na tayo. Gisa na natin kasi yung isda natin luto na. Ayan. Kung napapansin nyo po mga besi, ang nakalagay dito patis lang. Wala siyang asin. Kasi po yung pagkaprito ko dun sa isda, may konti mga besi, konti lang. Yan, mag-iisa na tayo. Yan, mild lang ang apoy natin mga besi. Yan na mga besi, lagay na natin yung bawang. Unahin natin. Ay, besi, matalsik. Kasi nalagyan siya ng konting tubig, katas galing sa kamatis. Ayan, diba besi? Kung nakikita nyo, ang dami nating kamatis. Ayan na mga besi, ngayon okay na yung pritong bangus natin. Medyo nasobrahan ng
besi. Diba? O, ayan na, mga besi. Iahain ko na siya ngayon. Ito na ang ating sarciado with malunggay. Bangus na sarciado with malunggay. Ayan mga besi, oh. 'Di ba? Masustansya with malunggay. Ayan. Ayan na mga besi, kakaibang sarciado.